Kailangan ko pala yan. Balance. Balance. Kailangan pala yan. Ayos lang na lang gano'n na. Masayang yun na. Very nice. Very nice. Relax ka muna. Iga ka muna para yung muscle mo. Matibla. Huwag ka na doon. Yan. Yung maliit na tao. Nawala yung likod mo. Kasi wala po po siya eh. Mamaya sa mga Squid Games eh. Tayo nga eh. Iwan mo. Relax. Relax. Nice. Easy. Easy yan. Easy. Sige ba eh.